Ayon sa report, mukhang tuloy-tuloy na talaga ang galawan ng Los Angeles Lakers habang papalapit ang February 5 trade deadline. Ayon sa reports, ginawang available ng Lakers si Rui Hachimura sa trade market. Dati, hesitant pa raw ang front office na isama si Rui sa usapan, pero dahil sa current standing ng team, napilitan na silang gawing lahat para ma-improve ang roster bago mag-playoffs. Ang problema, mahina ang market value ni Rui ngayon kahit expiring contract na siya. At mas masakit pa, ayon kay Brett Siebel ng Clutch Points, hindi lang si Rui, pati sina Gabe Vincent at Maxi Kleber halos wala ring value sa paligid ng NBA. So ang tanong ngayon, paano gagalaw ang Lakers kung ganito kahirap magbenta ng assets? Isang interesting na proposal ang lumabas mula kay Jason Timth. Ganito ang suggested deal. Detroit Pistons get Rui Hachimura, Los Angeles Lakers get Caris LeVert at Javonte Green. Sa side ng Pistons, ayaw daw nilang ibuhos lahat ng assets nila para kina Lauri Markkanen o Michael Porter Jr. Kaya pwede nilang bihiin ang mas safe option, si Rui Hachimura, at mag-wait-and-see approach. Stat-wise, solid si Rui sa shooting. This season, 42% siya sa catch-and-shoot threes at halos 49% kapag wide open. Ibig sabihin, kapag libre si Rui, mataas ang chance na papasok ang tira. Ayon kay Timth, magiging second-best shooter agad si Rui sa Pistons. Pero klaro rin ang limitasyon niya, hindi siya elite rebounder at hindi rin consistent defender. Ngayon, tingnan naman natin ang side ng Lakers. Si Caris LeVert ay mas kumpleto kumpara kay Rui pagdating sa creation, kaya niyang gumawa ng sariling tira, pwede siyang secondary ball handler at mas maaasahang sa depensa. Sa current Lakers setup, swak siya bilang sixth man, isang scorer off the bench na kayang magbuhat ng second unit. Samantalang si Javonte Green, kahit hindi sikat na pangalan, ay puro energy, hustle guy, athletic at kayang manggulo ng opensa na kalaban. Ito mismo ang kulang sa Lakers ngayon, effort plays, transition defense at physical presence sa wings. Kung tutuusin, para sa Lakers parang practical move ito, dalawang rotation players kapalit ng isang Rui na hindi fully nagagamit ang strengths at may defensive issues pa. Hindi ito superstar trade, hindi ito flashy, pero ito yung klaseng galaw na pwedeng mabago ng rhythm ng team. Mas lalalim ang bench, mas gaganda ang perimeter defense at magkakaroon ng creator sa second unit. Sa sitwasyon ng Lakers ngayon, minsan hindi bituin ang kailangan, kundi mga role player na eksaktong babagay sa sistema. So ka-bench reaction PH, kung kayo ang tatanungin, gagawin niyo ba ang Rui Hachimura for Caris LeVert at Javonte Green? Sa tingin niyo, makakatulong ba talaga sina LeVert at Green sa playoff push ng Lakers? O mas okay pang itago si Rui at maghintay ng mas malaking trade? I-comment nyo ang opinion nyo sa baba. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito. Ito ang Bench Reaction PH. Kita-kit sa susunod na upload. In that zone, the Pistons trying to unlock it and count the three-pointer and a potential through. This fourth quarter, a rip. Javonte Green off to the right.